Hi guys! We're here at one of the most iconic mountain in New York with Olympic history carved into its slope. Hindi lang to basta bundok, hindi lang to basta ski resort. This is Whiteface Mountain, a legendary peak in the Adirondack Mountains and a proud venue of a 1980 Winter Olympics. Ito palang pupuntahan namin ay located ito sa Wilmington near Lake Placid. The elevation is 4,867 feet and the fifth highest mountain in New York. Largest vertical drop in the eastern US. Part ito ng Adirondack Mountains, isang protected park na mas malaki pa kaysa sa ilang national park sa US. Kung first time mo sa area, mapapansin mo agad yung peaceful vibe. Hindi to city chaos, it's pure mountain atmosphere. Noong 1980, nag-host ang Lake Placid ng Winter Olympics. Dito sa Whiteface Mountain, ginanap ang alpine skiing events. Athletes from around the world compete on these very slopes. Pero ang 1918 Olympics naging legendary hindi lang dahil sa skiing. Dahil may isang moment na nangyari na tuluyang nagbago sa sport history. Noong 1980, ang US Olympic hockey team ay binubuo ng mostly ng college players. Young and kulang sa experience, they are underdogs. Ang kalaban nila, the Soviet Union, the most dominant hockey team in the world at that time. Ilang taon silang naghahari sa international hockey. And then, February 22, 1980, in the middle of the Cold War, nagharap ang dalawang bansang magkalaban hindi lang sa sport kundi pati sa politics. And against all odds, tinalo ng US team ang Soviet Union sa score na 4 out of 3. Hindi pa ito ang gold medal game pero pakiramdam ng buong mundo parang championship game na dahil hindi lang to hockey game. It became symbolic democracy versus communism, youth versus power, belief versus dominance. Habang paubos ang oras, sumigaw ang announcer ng mga salitang hanggang ngayon ay iconic pa rin. Do you believe in miracle? The American hockey team beats the Russians. Do you believe in miracles? Doon nabuo ang pangalang Miracle on Ice. Pagkalipas ng ilang araw, nanalo ang US ng gold medal. Mula sa snowy slope ng Whiteface hanggang sa ice rink ng Lake Placid, ang 1980 Winter Olympics ay hindi lang sporting event. Ito ay naging bahagi ng kasaysayan. For parking? Thank you. Ayan guys, touchdown na kami dito. May free parking naman dito. And sa parking area, may umiikot na shuttle service. Walking distance lang din naman yung entrance ng Whiteface Mountain from the parking area. Siguro mga 5 to 10 minutes lang na lakad. Since hindi naman namin kabisado yung place, nag-wait na lang kami dun sa shuttle. And ayan guys, nakasakay na kami sa shuttle. Around 2 to 3 minutes lang from the parking papunta sa entrance.
At ngayon, pumila na kami ni Habi. Pareho kasi kami hindi marunong mag-ski, so ang inavail na lang namin is the gondola, which costs around 30 USD each. If you're planning to try skiing or other activities, you can check their website. Just search whiteface.com. Saan kaya, be? Uy. Hindi. Diyan ba entrance? Doon eh. Doon yata eh. Hindi ko rin alam. Ayan o, gondola rides. Dito nga. Pero saan ka mag-i-start? Pilit ng usawa ko. Great day for a ride. How are you? We're good. Come on this way. We'll get you right on. Thank you. Follow me. We'll go with this. At aakitin na natin ang Whiteface Mountain. Kilala rin ang Whiteface sa pagkakaroon ng pinamalaking vertical drop sa Eastern United States. Kaya naman isa ito sa top skiing destination sa East Coast. Feel free to adjust the windows. Just step right in. You can adjust the windows, close the vents, whatever you like. These windows simply slide. Spend as much time up there as you want. Our last foot passenger down is at 3:15. I think you've got plenty of time for that. Yeah, thank you. Have a good time. Thank you. Yeah. At tatagpuan ito malapit sa Lake Placid at bahagi ng malawak na Adirondack Mountains. Pagka pala, gondola. Thailand dalawa. At higit sa lahat, naging venue ito ng alpine skiing events during ng 1980s Winter Olympics, isa sa makaysaysayang Olympics na hanggang ngayon ay pinag-uusapan pa rin. Hindi lang ito simpleng bundok, bahagi ito ng sports at natural history ng New York. Let's explore what makes Whiteface truly special. How did it all begin? More than 10,000 years ago, Indigenous Americans were already present in this region. Shortly after the last ice age, when the Adirondacks were still covered in the frozen tundra, sa pamamagitan ng prehistoric artifacts na natuklasan sa mahigit 30 sites sa loob ng Adirondack Park, patunayan na matagal nang may naninirahan sa mga lupang ito, libo-libong taon bago pa dumating ang mga European settlers. Noong 1609, nagsimulang dumating ang mga French explorers sa Adirondack region na nagdulot ng malaking pagbabago sa mga buhay ng mga Native Americans. Ngunit ang unang permanent settlers sa Lake Placid ay dumating lamang noong early 1800s. At pagsapit ng 1840, 6 na pamilyang European ang natayo ng maliit na village malapit sa lugar kung saan matatagpuan ang Lake Placid ngayon. Mula sa sinaunang pamayanan hanggang sa maging world-known mountain destination, dito nagsimula ang kwento ng Lake Placid. Maaga pa lang nagsimula ng makilala ang Lake Placid bilang winter sport destination dahil sa malinis nitong lawa, high peaks, at sasaganang snowfall. Noong late 1800s, habang dumarami ang leisure time ng mga Amerikano, naging sentro ito ng recreation at winter sport. Noong 1895, itinatag ang Lake Placid Club at noong 1904, nagsimula ang winter operation. Dito sumikat ang skiing, skating at sledding.
Pagsapit ng 1920, nag-host ang Lake Placid ng International Outdoor Speed Skating Championship na naglagay dito sa World Winter Sports Map. Hindi nagtagal dahil sa lumalakas nitong reputasyon, napili ang Lake Placid na mag-host ng Winter Olympics noong 1932. Nature ang unang humubog sa Whiteface Mountain, pero ang Olympic history ang nagdala rito bilang world-class ski destination. Bago pa dumating ang mga Europeans, kilala na ng Native Americans ang bundok na ito dahil sa mapuputing slope na gawa ng snow at rock slides. Noong late 1800s, opisyal itong pinangalan ng Whiteface Mountain, ang kauna-unang high peak na nabigyan ng formal name. So guys, sumakay na kami sa gondola. Good for 8 passengers pala ito, pero binigyan kami ng privilege na kaming dalawa lang ang sakay since gondola ride lang ang inavail namin. Ang gondola ang magdadala sa iyo mula main base launch hanggang sa tuktok ng Little Whiteface in approximately 15 minutes. Habang paakyat, makikita mo ang mga skier sa baba, matatarik na rock faces at makakapal na kagubatan ng Adirondacks na nababalutan ng yelo. At pagdating sa taas, matatanaw mo ang Lake Placid and Lake Champlain at sa malinaw na araw, matatanaw pa ang parts ng Vermont at Canada. Ha? Bro, agabad ka na. Ang ganda. Picture mo ko dito, guys. Tignan mo siya sa malalim. Nakikita ko na ba yung view? Basta to eh. You are standing from molten chamber 18 miles below the Earth's surface. Ano, hindi na mabasa. Picture tayo. Ganda. Grabe guys, ang ganda ng view dito sa Whiteface Mountain. Talagang sulit ang gondola ride at buong experience sa taas. Side trip pa lang natin to ha. Pwede po pala umakyat sa taas. Paano sila umakyat na sa pinakataas? Ski ata yan. Ski na. Dito guys, sobrang nilalamig na ako kaya gumilid na ako. Medyo mahangin pa kasi nung time na to. Nagyaya na ako kay Habi na bumaba. May iba pa sana kaming pwedeng puntahan pero hindi ko na talaga kaya. Nag-picture pa nga kami pero hindi na mapinta yung itsura ko sa lamig. Pero sulit pa rin. Mas maganda siguro puntahan to during summer if gusto nyo yung mag-stroll around. At di naman din kami marunong mag-ski kaya stroll lang talaga or hike kami dito. Hindi ko kasi in-expect na ganito kalamig. 2 patong lang yung suot ko. Hindi pa naman kasi winter season ito autumn pa lang.
Pero grabe na yung yelo dito sa Whiteface Mountain. Sa next episode naman, pupunta tayo sa Mirror Lake. Doon i-check natin ang hotel sa paligid at ang mga magagandang tanawin ng lake. Calm waters, surrounding mountains, walking paths, at cafe na perfect para sa chill afternoon. Kaya stay tuned guys, don't miss it! Mirror Lake, here we come! Please don't forget to like, share, and subscribe! Bye!